Bow, bago nila munisipyo. Ay, ano to ba na? Nag-check na. Ano po? Station. Ang college doon. College. Sa Duha. Tulo. 4, 5, 6, 7. Ito. Tapos mali din eh. Od siya kay siya window. Window siya na window. Na siya wifi. Siguro ito gawas yan sa awan eh. Ako palagi balikan manangin at luwa natin. Ikaw ang paborito ko. May mukha. Kapit ang mukha, mukha pera. Pera lang naman. Pera lang naman. Kapag ang tao ang mukha, mukhang pera. Sir, tapos kayo sir, buhat sir. Mukhang pera. Bayad. Meron bayad. Mukhang pera. Thank you very much.
Okay, gikan man ko sa init. Init kayo. Pag kuan sa wire, kamot mo. Sulta sa pagdira ba? Ano na magdira kahit sa fiber, oh. Sarap ng ilog.